ang daga at ang leon. Isang daga ang nakatuwaang maglaro sa ibabaw ng isang natutulog na leon. Kanyang inakyat ang likuran ng leon at pagdating sa itaas ay nagpadaus-us siya paibaba. Sa katuwaan ay di niya napansin na nagising ang leon. Dinakma ng leon ang daga at hinawakan sa buntot na wari bagang balak siyang isubo at kainin. Natakot at nagmakaawa ang daga. "Ipagpaumanhin mo, kaibigan. Hindi ko sinasadyang gambalain ka sa pagtulog mo. Wala akong masamang hangarin. Nakatuwaan ko lang na maglaro sa iyong likuran." "Huwag mo akong kainin," ang sabi ng daga. Nabakas ng leon sa mukha ng daga ang tunay na pagmamakaawa. "Sige, pakakawalan kita, pero sa susunod ay huwag mong gambalain ang pagtulog ko," sabi ng leon. "Salamat, kaibigan. Balang araw ay makakaganti rin ako sa kabutihan mo," sagot ng daga. Lumipas ang maraming araw, at minsan sa pamamasyal ng daga sa kagubatan ay kanyang napansin ang isang lambat na nakabitin sa puno. Lumapit siya upang mag-usisa, at agad niyang nakilala ang leon na nahuli sa loob ng lambat na ginawang bitag ng nangangaso sa kagubatan. Dali-daling inakyat ng daga ang puno at nginat-ngat ang lubid na nakatali sa lambat. Agad namang naputol ang lubid at bumagsak ang lambat kasama ang leon sa loob. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan ng leon na nakawala sa lambat. "Utang ko sa iyo ang aking buhay." Laking pasasalamat na sabi ng leon sa kaibigang daga. At yan ang kwento ng daga at ng leon. Lagi nating tatandaan, mga bata, na ang paghingi ng paumanhin ay hindi nakakapagpababa sa dangal ng isang tao. Huwag maliitin ang kakayahan ng iba. Maliit man ang iyong kapwa ay may kakayahan pa rin itong makatulong sa paraang hindi madalas inaasahan ng iba. Maging mapagpatawad. Hanggang sa susunod, mga bata. Paalam!